Okay, good morning mga ka-germs. Itong motor mga ka-germs. Karon mga ka-germs, mag-ilis na og spark plug na bago mga ka-germs. Spark plug. May ito mga kinahanglan ng mga ka-germs. Socket extension short, deep socket number 16 na mga germs, 16. Universal join o ratchet handle mga germs. Ito ko mga pahirapan mga germs, pandukot mga germs. Naibot na nato atong high tension wire mga germs. Taas kay mga germs. Itong bangag mga germs ilalam. So kayo ang mga germs, mga germs. Ito ilisan mga germs kay pulot na kalitan yung pulot. So dato mga germs. Mga germs.
Kung injector mga ka-germs na injector ini yan daan yung spark plug mga ka-germs. Goods kung siya ni mga ka-germs pero napudpud naman ito mo eh iwi na layo na kung kaayos yung mga germs nga na ito gusto nga ito tandar huwag makandar bagyan start successful na germs cover tanang mawa na po yung purot mga ka-germs bago nag-filter, bago spark plug. Yang rubber na cover. Germs. Please subscribe mga ka-germs. Bye-bye. Okay mga ka-germs, successful. Talag ka po eh. Basta tayo successful mga ka-germs. Salamat.